Hi, Shane. Hello po. Hi, love. Sige, kwentuhan mo na ako, Shane. Anong maipaglilingkod ko kay Shane at napatawag po sa usapang LDR? Ano po kasi, nasa isang relationship po ako na 7 years. Mhm. And then, okay naman po kami. Masaya naman po before. Until, yun po, dumating na po yung time na medyo naging tough na po yung situation. Kasi meron na po siyang mga bagay na hinihingi sa akin na hindi ko kayang ibigay sa ngayon. Like what? Like, doing something na ginagawa lang dapat na mag-asawa. Okay. He asked you to have sex with him. Yes. Okay. Eh dahil ikaw, you want to save it up until dun sa moment that nakapaglakad ka na sa aisle, nag-iba na siya? Yes. Actually, ilang beses na sa akin hihingi yung bagay na yun. Mhm. Pero, ilang beses din ako humindi. Okay. Kasi, hindi ko talaga siya kayang ibigay sa ngayon. Lagi yung sinasabi sa akin na parang normal na lang sa panahon ngayon. Pero for me kasi, meron akong pangako sa sarili ko na hindi ko gagawin yun hanggat hindi kami kasal. Mm. So, ito po, yung last na nag-ask po siya sa akin ng bagay na yun. So, mga ilang months pa lang po, mga 3 months, bigla po siyang nagbago. Na parang lahat na lang ng makausap ng lalaki, parang pinag-iisipan niya ng hindi maganda. Okay. So, kahit yung mga work ko, na dati namang okay lang sa kanya na nakasama ko, ngayon parang lahat lang yung pinag-iisipan niya na baka kaya hindi ko daw kayang ibigay sa kanya dahil iba na akong gusto. Okay. So parang yun lang yung ano ko na parang dahil ba dun sa hindi ko kayang ibigay yung gusto niya, pag-iisipan niya na ako ng kung ano-ano. Na parang lahat na lang may issue sa kanya. Okay, kapag sinasabi mo sa kanyang ganyan na, saan nanggagaling yung mga yan, yung mga pinagsasabi mong yan, saan nanggagaling yung hinala mo, kung tungkol na naman to doon sa hindi ko maibigay, bakit ba hindi mo maintindihan, na kung gusto mo ipatest mo pa ako, kung trip mo, pero ang gusto ko lang sabihin sa'yo, hindi ko pa nga kaya. Anong sinasabi niya kapag ganon? Wala, parang tahimik lang siya. Na hindi nga niya ako sinasagot sa lahat ng tanong ko sa kanya kung bakit ganun siya mag-isip after nung last na humindi ako sa kanya. Mhm. Na parang for 7 years kasi, parang ngayon niya ako pagdududahan ng ganun. Okay. May plans na ba kayo for the future? I mean, are you guys having an effort like on his end? Do you see any effort or kahit papaano initiative to plan for the future? Like for example, nagkakaroon na ba kayo ng conversations about settling down? Ano rin po, that is one of the reason din siguro kung bakit hirap ako. Hindi naman siguro sa hirap, kundi kaya hindi ko rin kayang gawin yung hinihingi niya sa akin kasi never niya akong tinanong. Never namin napag-usapan. Okay. Kamusta naman siya personally? I mean, yung career goal niya, may usad ba naman? May direction ba naman siya sa buhay? Nakakakitaan mo ba naman siya ng future? Meron naman po. Mhm. Pero yun nga lang for himself. Yes. Mm. So,
Okay. So, ang problema ay hindi mo na alam yung gagawin mo kasi si boyfriend ay sobrang seloso, tapos nangyari lang lahat ng yan kasi ayaw mong ibigay yung gusto niya, which is sex. Yes. So, yun din yung tanong mo sa akin as to how to address your boyfriend now that he is acting differently dahil ayaw mong gawin yon. Yes. Okay. So, ganito na lang, no, Shane. There's no shame about what you wanna do. So, you don't have to act as if nakakahiya tong usapan na to kasi this is just but normal. But I want you to stand your ground, Shane. If that is your ultimate dream, to give yourself up to someone na magdadala sa'yo sa altar, or to give yourself up sa worthy man na after everything you've been through, after all the relationships you've gone, ay someone was courageous enough to take your hand for a marriage, then stand by it. Kasi wala namang mali dyan, Shane, eh. Kahit ba sabihin niya, normal na ginagawa na lang yan ng couples ngayon, you are not like everybody else, eh. You are unique. You are Shane. Diba? Kung yun yung gusto mo, like everybody else, di maghanap ka ng everybody else. I am different. This is something that I know I can uniquely offer to my partner. This is my greatest gift to my husband. And I don't want it to be taken away by a guy I've been with 7 years and yet parang hindi pa rin ako kilala. Parang bago ng bago. Yun na nga po eh. Sabi ko, for 7 years, parang hindi pa ba namin kilala yung isa't isa? Na parang iba to kasi dun sa nakita kong siya before. Mm-hmm. Dahil lang dun, ang laki na pinambago niya. Ito, no offense meant, and total medyo gabi na rin naman. Pag-uusapan rin lang naman. We are both adults to talk about this. There are plenty of ways to get off. For a guy at least. There are a lot of ways that you can get off. Kung you are in heat, there are a lot of ways you can get it out of your system. 'Di ba? Kumbaga dapat nga kahit papaano proud pa rin siya eh. 'Di ba? Dapat nga kahit papaano naglo-look forward siya dun sa day na makasama ka na niya habang buhay kasi alam niyang there is something to look forward to. There is something to be excited about. There is something na sabihin natin na can be a whole new experience for the both of you. Na sa dami ng taon na nagkasama kayo, meron kayong mararanasan for the first time. And that's worth waiting for, Shane. Dapat nga kung yung lalaking yan ay some kind na mag-iisip-isip lang, mauuntog lang, dapat nga kahit papaano ay masaya siya. Dahil alam niya na yung girlfriend niya ay nag-reserve nun para sa worthy man. At kung siya man yun, parang ang feeling ay nire-reserve niya to for that day. Na makakasama niya na ako habang buhay. Isn't that sweet? 'Di ba? But I don't want you to change, Shane. Kasi whatever it is na gusto mong i-explain sa kanya, pwede mo naman sabihin sa kanya if you guys will talk like adults na talaga. Sabihin mo, there are plenty of ways. Kung meron kang heat in your body, there are plenty of ways that you can get off. Wag lang muna yon. And I don't want to talk about it again. If you respect me enough, if you respect the relationship that we were in for 7 years, and if you respect me, and my beliefs, and my dreams, hindi mo na ako tatanungin ng ganito ulit. And hindi ka mag-act out because of this one. For 7 years, I have never given you any hint, nor any, sabihin na natin, reason to doubt my loyalty, to doubt my faithfulness. There was not once akong nag-cheat sa'yo. Ni isang beses wala kang nahuli sa akin, wala kang nakita sa akin. I am one of the most honest person and open person na nakilala mo sa buhay mo. So do not give me this attitude just because you cannot get what you want. Sa iyo naman to eh, kung pagbubutihin mo. Iyo naman ako eh. Kapag dumating yung tamang panahon. Pero wag mong ipilit yung panahon na yan ngayon. Kasi dyan tayo magkakasira. So mamili ka. Ipipilit mo yung gusto mo na hindi ko naiintindihan
o irerespeto mo yung decision ko about just this one? You can share everything with me, I can share everything with you, just not this one. Or hindi na talaga? Naiintindihan mo ko, Shane? This time around, di na kasi Yes. mag-work yung, bakit ba? Ano bang ginawa ko? Bakit mo ba ako ginaganyan, ganyan, ganyan? Bakit ba nag-iisip ka ng ganyan sa akin? You know eh. Yes. If he is treating you like as if you're dumb, show him that you are not dumb. Every time na mag-act out siya, sabihin mo lang sa kanya na if this is about that, the reason why you are doubting me, the reason why you are questioning my loyalty, the reason why you are questioning my faithfulness ay dahil hindi ko maibigay-bigay yan sa'yo. I know that you have your needs as a man, pero alam ko ding merong alternatives to it. Yes. Manap ka ng kausap mo. Wag ako. Wag today. We are not gonna talk about that again. Unless ready ka. Ready ka to face the future with me. Unless ready na tayo for that day. Unless may plans na tayo for that day. Pero habang wala pang ring to, habang hindi pa ako naglalakad sa altar, isinusumpa ko it will never happen. You stand your ground, love. Huwag mong hayaan na gamitin niya yung mga salitang kung mahal mo talaga ako, gagawin natin yan. Wala namang problema doon, mahal pa rin naman kita. Wala namang problema doon, wala namang magbabago sa atin pag ginawa natin yan. Wala namang problema doon, ginagawa naman ng lahat yan. Huwag kang magpa-pressure sa mga sinasabi niya. Yes. Huwag kang pa-pressure sa mga ganun, huwag kang magpadala sa mga ganun. Kung ayaw mo yung ibigay, Shane, you have all the right to do that. That is your body. It's yours. If you take it forcefully, that would be a different conversation, and that is liable sa law. Naintindihan mo, love? Ngayon, kung hindi niya talaga kaya, puputok na talaga siya, hindi mo maintindihan, kating-kate na talaga siya, i-offer mo yung pader. Sabi mo, kaskas mo dyan. Naiinis na ako sa'yo. Tanong ka ng tanong. Arte ka ng arte. Dahil lang dyan. Kating-kate, kaskas mo. Wag ako. Ganun, Shane. I mean, diba, parang hindi naman to sa mababaw. I know naman that guys do have needs for that. They are built like that. They are, kumbaga, it's human nature for them to ask and seek for that. Yung bodily heat na yan, some of the men cannot take it talaga. It irks them kapag somehow hindi yun na-fulfill. Pero, it's not an excuse kasi to force someone into something na ayaw niya. Nobody should force you to give it up unless you wanted to. Okay? Yes. Wag na wag, Shane. Ngayon kung sakaling dumating talaga yung panahon na inerte talaga siya, hindi na talaga siya umayos, very sabihin na natin na very toxic na yung pag-act out niya sa nararamdaman niya, you always have the least favorite option, and that is to take a break. Sabihin mo sa kanya ganyan, if you'll still force me na ibigay to sa'yo, if ikukulutin mo pa din ako or pag-iisipan mo ko ng masama or ifo-force mo ko in certain ways, hindi physical but emotionally force me to give this one up, I'll let you go. I'll set you free. Kasi ito lang yung bagay na kaya kong panindigan eh. Ito yung bagay na I want to keep for myself. Ito yung promise that I don't want to break. So do not try to change me into someone that I am not. If I'm not ready, I'm not yet ready. Don't force me in all aspects na ibigay to sa'yo just because you ask for it. Naintindihan? Yes po. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo na hindi mo alam, 7 years na pero parang Diyos ko Lord, bagong-bago, pilit pa din ng pilit, sobrang ay, naku, hindi makapagpigil si kuya, ganyan ka siguro, kayami, te. Yami, napakayami mo siguro, kaya ayan, si kuya, hindi makapaghintay. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Ano ba?
Alam ko naman na siguro hindi ka nakikinig ngayon, pero if ever man na nakikinig ka, gusto ko lang sabihin na sorry. Sorry hindi dahil sa hindi ko siya kayang ibigay sa'yo. Sorry kasi hindi pa kasi ako handa. Hindi pa ako handang gawin yung mga bagay na hinihingi mo sa akin. Basta ang pangako ko lang, dumating man yung araw na maglalakad ako sa altar. Sinisiguro ko sa'yo na buo ko ibibigay sa sarili ko sa'yo, pero hindi pa sa ngayon. Alam po. Love, ganito, no? Whatever happens, love, wag mong hayaan na baguhin niya kung ano yung ikaw. Kung Yes. ikaw yung tipo ng tao na merong nag-iisang pangarap, out of every dream na meron ka sa sarili mo, and you wanna make true to this one because this one is controlled by you. This one you can control eh. And you wanna make it happen. Do not let anyone stop Yes, you po. from making it happen. Kasi you can. And not all the girls can do that. A lot of girls have fallen dun sa mga salitang, kung mahal mo ko, ibibigay mo yan. Kung mahal mo ko, gagawin natin yan. This is a sign of love, that's it. Yung mga ganon. A lot of girls have fallen for that line. Actually, ginamit niya na rin sa akin yung mga salita niya. Oo. Huwag kang maging isa sa mga babaeng bumigay sa ganong salita. Kasi yung mga babaeng yon, ngayon, not everybody have given their first to their last. Yes po. Oo. Kumbaga, yung nangyaring yon was an opening to something even worse. So, kung kaya mo yung i-control mo yan hanggang dulo. I know that sometimes you do feel what he feels, pero I think your control and discipline is better. So, kung sakasakaling mag-act out man to si kuya, just cut him off your life. 7 years is nothing kung i-compare sa lifetime of being together. Yes po. Mas maganda nang naging true ka sa sarili mo para at the end of the day, mangyari man yung sabihin na natin, pinapangarap mong araw, which is you walking down that aisle. You have no regrets. And you know for a fact that you have given it. You gave yourself up to someone who is actually worthy of you. Okay? Yes po. Maraming salamat for calling my show, Shane, and you go, girl. Wag kang papilit. Wag kang paagos kay kuya. Minsan i-offer mo sa kanya yung pader nyo. One day, sabi mo, ito pader. Harap ka dyan, talikod ako. Do whatever you must. Okay, maraming salamat, Shane, for calling my show. Ingat ka lagi, love. Thank you po. Diba, yung mga babaeng ganito dapat kino-congrats eh. Congrats for making this far. Diba? Kasi, ewan ko, somehow, may mga babaeng hindi kinaya eh. May mga babaeng nasindak eh. Doon sa mga salitaang, kung mahal mo ko, ibibigay mo yan. Kung gusto mo magtagal tayo, kailangan ginagawa natin yan kasi that's human nature. Eh dahil, sabihin na natin na, younger couples ay walang ability to control nor resist, nor kumbaga hindi nila alam kung ano yung tama or mas makakabuti sa kanila. Madali silang napoprovoke sa mga ganong klaseng activities even if alam nila on the back of their heads na I'm not yet ready eh. Hindi pa talaga ako handa para dito eh. Pero napupuwersa sila because nga may mga lalaking ganito. Guys, listen to me. Sabi ko nga sa inyo, I understand. That's how you guys were built. That's human nature for you guys. Na you have to, sabihin na natin na, participate sa ganong klaseng activities. I don't know if it boosts your ego, your male something or masculinity. Pero,
sana naman, do not deceive your partners, or do not tempt your partners or convince them multiple times and act out if natatanggihan kayo para lang maibigay yun sa inyo. There are a lot of ways to do it. I know your hands can help. Come on, 'di ba? So wag niyo na ipilit, wag niyo ipuwersa. Kasi sa totoo lang, emotionally yung fino-force yung tao na ibigay sa inyo. And after nun, sa totoo lang, regret lang yung nangyayari doon sa babae. Kasi alam niya na she could have held it for quite longer. She could have disciplined herself. She could have reserved it for that day. But because they love you so much and they trust you, they respect that you respect them, they give it to you. So wag niyong at the end of the day iparamdam sa mga babae or iparamdam sa mga partners ninyo na parang hindi sila marunong magmahal just because they cannot give their body to you. Katawan lang yan, guys. That body doesn't define the whole personality or whole existence of that person. Siya pa rin yan. With or without the vision ng buong katawan niya, siya pa din yan. Kung paano kanya minahal, paano kanya inalagaan, paano siya naging loyal sa'yo, paano siya naging mapagmahal sa'yo, siya pa rin naman yun with or without that. So sana matuto kayong maghintay. Sana matuto kayong rumespeto. Sana matuto kayong magtiwala. Na the reason or the only reason why as to why that girl doesn't want to do it is because gusto niya lang i-fulfill yung munting pangarap niya. At yun yung maibigay yung sarili niya sa taong magpapakasal sa kanya or papakasalan siya. Irespeto niyo naman yun. Huwag niyo ipuwersa yung mga sarili ninyo at gamitin yung mga salitang, kung mahal mo ko, gagawin natin yan. Ganyan. Diyos ko, Lord, marami na akong narinig na ganyan. Tampaling ko kayo eh.